Good morning guys! Happy Friday! Kakaalis lang ni Chris. Ayun, sinundan ko sa baba kasi naiwan niya yung helmet niya. So, ayun. Nasundo na siya ni Chris. Tapos, 1:30 nandito na siya. So, kailangan ko magluto ng lunch. Kasi, kahapon, ano ba makinain natin kahapon? Puro ano yata kami kahapon eh. Puro kain sa labas. Ayun. Puro bilis sa labas pala. So, magluluto ako mamaya ng lunch. Para dito na mag-lunch yung anak ko. At 1:30 yung labas niya. So, yun lang. Tinan mo tong tao to. Sabi ko, maaga ilakad yung mga dogs. Tapos na din pala yung ano. Yun ang inaabangan ko guys. Yung parada ng mga ng mga fire trucks. Diba? Kasi, yun ang signal na official nang nag-start yung summer. So, ayun. Na-late sila. Diba usually, yan? March 1 yan. So, ayun. Kanina sunod-sunod. Dami. Akala ko may sunog. So, parada pala nila. Hindi ko na rin pala na ibabad yung puti kagabi. Sobrang pagod ko. Ayun, mamaya na lang ibabad ko. Siya pupunta akong Cartimar. Maya-maya din. Pag medyo may araw na para makakatch tayo ng vitamin D. Vitamin D ba? Vitamin E. Vitamin D, no? So, yun. Para konti lang. Pagpawisan lang tayo. Kasi nga sigutin eh. Finally, bumangon na rin si Daddy. Yan. Finally. Hindi ko na naman binungangan. Hindi siya babangon eh. High blood na naman. Tara, bangon na tayo. Hello ka. Ayun. Binaba na namin guys kasi it's so maaraw. Pag tumatama dyan sa sobrang nakakasilaw. So yan lang naman. Nothing special pero well, yan. Engineered yan. Engineer gumawa niya. Tingnan nyo. Inabot na yung planning niya nilang 16 yung ilang months yung planning niya tapos yung actual na pagbuhay. Colors talaga tong lalaking to. Ano ba to? Kala ko man. Pagilamos nga muna super oily ng Festlock natin bago pumunta ng Cartimar. Ready ka na, Groot? Nawala na sila Daddy. Ayun, dapat sabay kami lalabas kasi nagilamos muna ako and iglalagay tayo syempre ng sunscreen. Yung ating morning routine, you know. Ayan, good morning. Nakakasilaw. Ayan. Okay naman, 'di ba? Pantay naman yung yung kulay ko. Yung face sa neck. Tingnan niyo. Ayan, kasi sinasabay ko din yung neck sa sa skincare ko. Tapos pantay naman. Ay, yung dito talaga medyo brown siya, guys, kasi ito yung laging dito, exposed. So, kaya lang. Pero, kaya paputiin yan. Yan, naghilamos lang ako nung aking Cetaphil. And, mag-apply tayo ng, of course, ito. Ubusin ko na lang muna to guys. Kahit na may may stock ako nito. Uubusin ko lang muna to. Kasi whitening to eh. Baka masobrahan naman puti yung yung mukha ko. Di na nga pumantay sa sa face ko. So ayun, meron akong isang variant niyan. Ito yung 24K Gold Collagen Serum na ba't nakalagay dito? Wrinkling. Anti-wrinkle ata yun eh. Talagang mga Koreano na to. So ito, anti-wrinkle siya. Ginagamit ko rin to kay Froggy. So, ayun lang. Toner tayo. Palit na rin ako ng damit. Kasi yung pantulog ko luwa yung aking dibdib doon. Yan. Mauubos ko na rin siya. Mga ngalahati na. Which is good thing. Kasi matagal na to sa akin eh. So, ayun. Pag napupunta kasi ako sa mga Korean napapabili ako. Pero ngayon hindi. Pwera lang dito sa sa mga serum. Yun lang. Yun. Mabilisan lang. Kasi tanghali na.
Ayoko guys naglo-lotion, alam niyo yan, pero kailangan eh. And isa yun sa nakaka-smooth din ng skin natin yung lotion. So pag alagang lotion yung mo, yung balat mo, super super soft, and alam niyo yun, basta. So kahit na ayoko mag-lotion is naglo-lotion ako. So ito ginagamit ko ngayon yung Sikushi White. May may sunblock and SPF 30/UV with tranexamic. Ayan. Tapos mabango siya. Para siyang ano ba mo niya? Para siyang may green tea. May green tea nga ba to? Hindi ko alam may green tea to eh. Wala naman nakalagay pero sobrang bango niya. So ayun lang, nilalagay ko lang siya sa mga sobrang konti lang. Pag-araw lang naman guys. Kaya paglalabas lang naman ako. Kasi ayoko talaga nag-lotion lalo't mainit. Ayan, mga exposed. Ayan lang. Tapos sa paa, lalo na yung paa, yung sa ganito oh. Kasi nang mabilis umitim sa atin guys. Pansin nyo, di ba? Yung mga ganyan natin. Unless lagi kang naka-shoes, yung gano'n, sumaputi ang paa mo. Pero pag lagi kang naka-chinelas, ako pa naman gusto ko lagi akong naka-chinelas lang. Yan lang. Kaso, ang hirap kasi pag nag-lotion ka tapos pupapawisan ka, malagkit! Pero kailangan halagaan natin yung ating skin. Sayang naman ang pinag-iinom mo kung ano kanya, parang si Froggy Colorix. So tara na guys, alis na tayo. Saan lang natin tong window. Ang buin ng ating kortina. Yan, para pumasok yung liwanag. So yun, hindi ko na kayo sasama kasi mahirap mag-vlog kapag mag-isa ka lang. Tapos may mga ka. May mga bit-bit ka. So, iwan na lang kayo dito. Bantayan nyo saan na ba yung dalawang yun? Wala, umilalim na eh. Si Poknat tsaka si Miggy. Ba't ganyan na naman ang ating lens. Naku. Kailangan talaga magpahinga na itong to guys. Itong camera na to. So, siguro, mag-invest na lang ako ulit ng ang ganito kagandang camera. Pagpapahingayin ko siya, di pa naman siya sira, kaso medyo pag hindi ko siya pinagpahinga is baka matuluyan, diba? So, ayun, siguro na din sa akin to, 2 to 3 years na ata sa akin to eh. Canon G7X, 3 years. Kaya di ko alam, pero gano'n na siya katagal guys. Kaya kailangan nating mo siya, papagpahinga na muna siya. So, titingin ako ng mga pwedeng ipalit sa kanya. Yung medyo mas mura kasi, Diyos ko, yung nakita ko is yung mga sumunod na dito, yung mga medyo matataas-taas na is nasa 30 plus, 40, yung ganun. Sabi ko, oh my gosh, parang ang sakit. Ito nga eh, di ba? Pikit mata lang to kasi gustong-gusto ko talaga magkaroon ng ganito. Kaso, ayun nga, nasa 23 lang to, bili ko na ito. So, siguro yung mga ganong price lang. Maghanap tayo. So, bye-bye! Alis muna ako. Ay, home na guys! Grabe! Tumutulo yung yung pawis ng kilikili ko. Nakakaloka. So, ayun, we're home. Excited akong magluto. Hey, Miggy! Excited kayo, Miggy? Yung. Ayan, dumaan ulit ako sa Yes, baby! Opo, luluto na si Mami. Luluto na. Ayun. Nakabili na ako ng seaweed, dried seaweed para sa sa broth. Ayan, 88 pesos lang. Ayan. Mamaya tayo kain muna kami ni Daddy kasi tanghali na. Alas 10 na, mag-breakfast muna kami. Mamaya tayo mag-haul. Alas 9 pala, sakto lang. Sakto alas 9. Luto lang ako ng sabaw guys, tapos ininit ko lang yung doon, yung mantaw tsaka basta yun. Tapos sinitilan din ni Daddy yung kahapon, yung chicken. Ay, di ko pa na lalagay yung dyan yung tray niya. Nugasan ko kagabi eh. Oh, I know. And may foil yung Daddy Baka biglang i-shoot dyan. Ayun yung buttered chicken kagabi. Yun na lang muna breakfast namin. Kasi magluluto nga ako ng tinola. So, ito pa yung mga hinugasan ko kagabi oh. Ang dami, di ba? Kami lang yan. Tatlo lang kami rito pero sandamakmak. Kaya nakabili ako ng dahon ng sili. Ganda ng dahon ng sili. Ang lalaki. Tapos magagandang klase talaga. Ayan. So 10 pesos each bundle.
Okay. So, 20 pesos ite. Tsaka muna. Tapos, eto. Ayan. Sayote. Sayote ginagamit ko, guys. Kasi, ewan ko, masarap yung sayote sa tinola eh. Pero yung iba, mas gusto papaya, diba? Pero mas gusto ko sayote. So, ayan. And then, this one, para sa dogs. So, ito ang gugulayin ko ngayon sa dogs. Ayan. Tapos, lalagyan ko ng atay ng manok. So, parang gigisa-gisa ko kunwari. Pero walang rekado. So, para bigulay din sila. Hindi puro laga. Kasi nananawa na yata sila sa laga. Kaya minsan dinideb na eh. And then, bumili ako ng fruit. Medyo mabigat sa bulsa yung fruit, guys. Ito, 250 ang kilo ah. So, 150 bili ko nito. 2 piraso lang. My gosh, kundi lang ako nagkikrave sa avocado eh. Ayun. And ito, what's this? Ano to? 330. Dito. Sa sa isda. Pero mamaya na yan. Sa fruit muna tayo. 2 klaseng fruit lang naman binili ko. Itong avocado. Favorite yan ni Judy. Nilalagay nila sa tinapo yun. Tapos, ito. Ito din mahal eh. Magkano bili ko na ito? 150 din ata nito. Basta. Or basta 100 plus to. Kasi 100 plus din yung niya, yung kilo niya. Pero kulang ko lang siyang 1 kilo. So, ito yung atay. And, ano to? Ayun, may natira pa pala tayo doon na ginger. Kaya 5 piso lang. So, yan. Liters yan. And then, this one. Mahal. Kaloka. Pero, carry lang. Oops, wait lang guys. Ito muna kayo. Okay lang mahal. Basta healthy. Diba? Kasi naman mahal, pero puro cholesterol. Ayan, bumili ako ng salmon. Kalahating kilo lang. 1, 2, 3, 4, 5. 5 slices. 331. Kasi 650 yung niya. Yung kilo niya. Pero, ang ganda oh. So, yan ko siya. Sisigang ko siya sa miso. Yun. Kaya bumili din ako ng ito. Nakakatuwa talaga yung market dyan. Naaliw ako. So, yan. Kulang nga ako. Dapat pala meron akong ano ba yun? Yung maasim? Kamyas. Nakalimutan ko na. Ang bigat na kasi yung dala ko eh. Tapos, ito yung miso. 20 pesos. Yan. Tapos, siling haba. Ayan, oh. Oh. Maganda yung market dyan, guys. Kasi, malinis. Tapos, alam niyo yung mayat maya may nagwawalis. Tapos, may gwardiya pa. So, safe. And then, para pala siyang kung nasa ibang bansa kayo, para siyang Asian market. Kasi puro Inchik, Japanese, tsaka Korean yung namimili doon, napansin ko. Sabi ko, oh my gosh, kaya pala, dito, puro, ang dami ding mga grocery store na, Chinese, Korean, and Japanese. Kasi doon pala sila namimili. Cartimar yung place nila. So, ayun. Pero mukha naman tayong Chinese. Char! Inaalok nga ako ng mga ano ba yung dati mga Chinese, yung mga mahilig sa mga laman loob, na inaalok ako nung isang nagtitinda. Sabi ko, hindi po, napatingin lang ako kasi na-curious ako. So, yun. And, ito pa, mga nabili ko nga. Pumunta ako ulit sa grocery store, Korean. Ayan, Korean crispy seaweed. Kasi bumili ako nung dried seaweed, diba? Ayan. Ito. Tapos, ayan, yung isang bagong bukas na na Chinese store naman siya. Bumili ako nito. Lang, pang lang. Tinry ko lang. Pumasok ako eh. So, nakakaya lumabas nang wala akong binili. And, ito, Yakult na malaki. Tapos, isang Yakult pa, klase. Sabi ko, parang Yakult lang ba to? Oo daw. Try ko nga. Painom ko kay Chris. Ayan. Chinese siya, diba? Yung sulat niya. Tingin nyo. Mahirap kasi pumasok sa mga ganyang grocery na hindi mo nababasa yung mga nakasulat. So, konti lang yung mabibili mo. Pwera sa sa Korean kasi napapanood natin, yung ganun, diba? Dati pakipasok to sa ref. Pero yung inumin natin yun. Grabe init, oh. Pero ang sarap. Sarap mamili doon, natutuwa ako. So, everyday okay lang sa akin pumunta doon. Tapos, nagtatanong pala may nagtanong kung bakit din ako mo-order sa online. Kasi, panagbenga nga guys, so walang gulay for 1 week lang naman. Pero ngayon, meron na. Pero di ko alam kung order pa ako. Kasi, meron na nga dyan sa Cartimar, sobrang lapit lang, diba? Nung need ko lang magpa-deliver. And, nai-enjoy ko. Kasi, dito sa Libertad na market is,
Nakaka-stress kasi ang putik, alam mo yun. Pero sanay naman ako sa putik, guys. Kaso 'di ba yung hindi ka komportable bang mag-ikot-ikot kasi ayun nga yung paa mo madumi na, ang putik na, tapos pero diyan maganda. So naaliw ako. Magluluto lang ako nito, guys. Pansabaw lang namin ni Daddy. So favorite namin yung pansabaw. So yun, kaya aliw ako diyan. Tingnan ko kasi yung yung prutas naman diyan is sobrang mahal. Yung yung imported daw, yun yung strawberry. Isang pack lang, wala pa yatang kalahating kilo yun. 250 pesos. Sabi ko, ang mahal naman. 365 lang isang kilo niyan. Sabi niya, ma'am, imported kasi to. Sabi ko, hindi ko kailangan imported. Kahit basta nasa strawberry. So, baka doon na lang din ako umorder sa, sa organic Veggiemans. So, titingnan ko kung may Pero sa mga gulay, baka dyan na lang, guys. Kasi, meron naman talaga dyan. Yung mga organic din sa loob ng Carti Market. So, nangingi pala ni Daddy, naglalaro, naka-speaker pa. So, yun lang. Yun lang naman. And, ano ba to? Saan ko pa nabili? Ay, shucks, ito pala. Sa Korean din to. Ayan, nadurog na ata. Kaya pala sabi ko malamig yung yung pet ko. Pinasa ko pala sa ice cream cake. Ayan, mamaya. Daddy, yay, 3 para sa amin. Ice cream cake. Mamaya, after nating mag-lunch with bebe. Yan, pang himagas namin. Then, ito, pa-partner ko sa Hindi ako magkakanin ngayon. Yan lang, sabaw, noodles. And then, ito. Sumang magkayakap. 15 pesos. Mga kakanin. Aliw ko sa mga kakanin. Ito, sapin-sapin ata ito. 10 piso. Tapos, ito kasaba, 10 piso din. So, ayan. Tapos, ano to? Mukhang gravy naman. Why, parang hindi siya masarap. Hindi tulad nung dati. Para dito to sa sumang magkayakap. Pero, mukhang malabsa. Pero carry na yan. And then, ito. Hindi nga ako binigyan ni ate ng coconut. Wala ka, uy. Yan, para sa kutsinta. So, yan guys. Food trip kung food trip. Yan, yun lang. Kain na muna kami. Spring. Best seller in the city, but we're about to receive from the about to try for all of them. Kain guys. Ayan, di ko na sinalit sa sa mangkok. Sayang sa hugasan eh. Dodoble hugasan pa Make me so. Pag lahat. Bibig po to. Take a photo yun. So, this area. Kain tayo. Ayun, meron akong mantaw pa rin. Grabe, init ngayon eh, no? Nakakaloka na talaga. Ayun. Ito yung mga panahon na ang sarap ng sarap magpaputol ng buhok ulit. Kaso wag. Sayang eh. Mahaba pa naman Laro mo na kano pa. Wala na namang kimchi doon. Ang dami naghahanap. Ang bili ng kimchi doon sa store na yun. Wala na naman yung nag-slice. Tulog na naman nata. Manalo din lahat guys. Kasaba. Pwede na. Pwede na. Sarap naman. Naluto ko na guys yung sa dogs. Ayan. Lagyan ko lang ng konting suka at saka toyo. Parang adobo na may Pero hindi ko siya pinakuluan. Parang naglagyan ng mantika, konti. Tapos finry ko ng konti ito bago nilagyan ng toyo, suka. Then yung half nitong ano ba to? Sprout.
Ayan, yung kalahati lang nilagay ko, sobrang dami naman. Tapos sabi ko kay Froggy, kung gusto niya na ito, yan ako, stir fry ko lang. Ayan, total may ano doon, may tira pa yung buttered chicken, ihalo ko dito para hindi masayang. And then, magsasabaw ako for Chris, yung ano nga, tinola. So, na-ready ko na rin yung ano, yung gagamitin na vegetable. Ayan. Ano din to, ito, sayote, kasi wala akong cabbage. So, para makain lang ni Froggy, guys. Diba? Ayan, may carrots, may ano, may sayote, tapos yung sprout. So, laters. Ito muna sa adobis para lamigin natin. Darugin natin yung mga ano, atay. What you doing? Ha? Hey, Maggie, bantay ka kay Daddy. Ay, dali namin sa, ano mamaya, sa store. Hello guys! Sinaantok ako, alas 3. Nakatapos ko lang maghugas na pinagkainan namin. Ayun, tapos yung mga white ni Chris, mga white na damit is nakababad. Tuyo na yung mga nilaban ko kahapon. Kunin ko sana kasi ang init eh. Mamaya na kapag anong hula ng araw para matupi ko na. So ayun, dapat pupunta ako sa ice skin, diba? Ayoko, tinatamad ako. Miss Gina, sorry. Ang tawa dito. Kasi may facial daw dapat ako eh. And yung sa chan nga, naantok ako eh. Kaya hindi ako pwede maging influencer, guys. Katamad ko eh. No? May mga kumukontak nga din sa akin sa email, yung mga ganyan. Hindi ko mapapanindigan yan eh. Kaya hindi ako, hindi ko, nagta-thank you na lang ako. Ganun, thank you. Pero, dinidecline ko kasi. Ayun nga, parang hindi siya para sa akin. Yung mag-review mga ganun. So, ayun. Okay na sa akin itong vlogging lang. Kaya, ayun lang. Iniisip ko palaga maliligo ako, tapos mag-aayos, tapos lalabas, parang inantok ako, matutulog na lang ako. Magagalit na si Miss Jen. Joke lang, hindi naman magagalit siya, mabait yan. So, kung kailan naman ang free time ko yan. So, ayun lang. Tulog muna ako, guys. Hindi ko na na-vlog yung pagkain namin kasi gutom na kami. Inantay namin si Chris na dumating. So, mga 1:30 or 2 kami nag-lunch. Tapos, ayun nga, nagugas naman pinagkainan. So, alas 3 na. Siesta muna tayo. At may mga dogs, noon na pang nag-siesta. Diba? Si Chris nasa labas nanonood ng TV. So, ayun, dapat mag-ayos kami dito sa kwarto ni Chris. Lalakihan na namin yung yung aquarium. Tapos, bibili kami din isa pa ng electric fan na na wall fan para na lang, naka-mount na lang sa taas. And wala masyadong lagay dito kasi ayun nga, since lalakihan yung yung tank. So kailangan wala masyadong nakalagay diyan sa yung parang ganito diyan. Kaya ayun. So ang dami kong dada. Tulog lang muna ako, guys. See you later.